Welcome sa school-based management ng Heroesville Elementary School, Barangay Gayagaya, -Gaya, San Jose del Monte, Bulacan. Ang Heroesville Elementary School ay binubuo ng 36 na personnel. Kabilang dito ang isang watchman, isang utility, 32 teaching staff, isang admin officer, at isang school head. Sa sama-samang pagtutulungan ay nakakamit ang katuparan ng isang mithiin. Kung kaya sa SBM ng Heroesville Elementary School ay tulong-tulong po ang buong pwersa ng paaralan upang mapagtulong-tulungan ang pagsisinop at pag-iipon ng iba't-ibang MOVs para sa apat na principles ng school-based management. Nagpapasalamat din po kami sa technical assistance na binigay ng SGOD sa amin tungkol sa SBM at ganun din ang technical assistance ng aming District 6 Supervisor, Sir Darlan Graheda Jr. At narito po ang SBM team na binubuo po ng apat na Chairman at Overall SBM Coordinator Ang ating Overall Coordinator ay si Ma'am Maria Cristina C. Pascual At ang ating apat na Chairman under Leadership and Governance Ma'am Caroline Jo G. Lacson Curriculum and Instruction Ma'am Ren Cresia D. Ampa Accountability and Continuous Improvement Chairman Ma'am Joanti Pamplona and Management of Resources Chairman Ma'am Aiza E. Morales. Ang ating technical working group ay binubuo nila Ma'am Jeremy A. Flores, Bianhana P. Carlos, Sir Carl Edberg T. Bakungan, and Ma'am Jennifer Repolio. At sa picture na ito ay makikita ang ating masipag na SDS Ma'am Merle Cruz at hindi nga rin po mabubuo ang app aming mga MOV kung hindi po nakipagtulungan ng ating mga stakeholders na pinangungunahan na po ng ating Congresswoman Ate Rida Robes at Mayor Arthur Robes na nagbigay ng matagal na namin nire-request na multipurpose covered court na naibigay ng school year 2019-2020. Ganon din ang aming kapitan, barangay, captain Victorino Jojo Herona at ang masisipag na SPTA officers na pinangunahan ni Marichu Peralta. Maraming salamat po. Ramdam na ramdam po sa Heroesville Elementary School ang pagiging co-owners ng bawat isang stakeholders. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And for a brief history of our school, Heroesville Elementary School started to operate in June 2013. The school is located in Heroesville 1, housing project of President Benigno S. Aquino III for the AFP PNP personnel. The National Housing Authority, NHA, in partnership with the Department of Education, completed the construction of one unit, three story, 15 classroom. DepEd, which is acquired through deed of donation from the National Housing Authority. Standard school building to be utilized for school purposes. It is a complete non central elementary school offering basic education curriculum from kinder to grade 6. This educational institution is steadily increasing from medium to large school category from 29 personnel in 2020 to 34 personnel in 2021, including one school head, one master teacher, one administrative officer. 29 advisors and classroom teachers, and two utility workers. The population of the learners is also increasing from 1,310 in 2019 2020 to 1,390 in school year 2020 2021. It has become the long awaited dream of the people living in the nearby subdivision to have a public school near their residences. The nearby subdivisions are Evergreen Heights Subdivision, Toyota Village, Sitio Tubigan, and Sita Roma. Indeed, the opening of the school, Heroesville Elementary School, is an answered prayer for an accessible and free education to the residents of the barangay. And with regards leadership and governance, sinikap po ng ating pamamahala na sa mahigit two years na naging school head po ang inyong abang lingkod, Gina B. Yonke, ay sinikap po natin palakasin ang leadership and governance ng iba't ibang mga coordinatorship at school program upang ma-share at maibahagi sa kanila ang vision, mission, at goals ng ating paaralan upang mara-kamit natin ang ating mga learning targets and PPA. Sa curriculum at learning, atin naman pong idinelegate ang mga responsibilidad at pagiging leader sa ating mga grade chairman at mga grade leaders upang uh, sila mismo ay makaranas din ng pagkakaroon ng leadership skills and abilities na magmanage ng mga kasamang guro sa kanilang grade level sa accountability and continuous improvement, tayo naman po ay regular na nakipag-usap sa mga stakeholders, quarterly meeting and uh, monitoring and evaluation and uh, getting recommendations and suggestions para ma-address po natin ang mga kailangan nating gaps and gains sa management and resources, natap po natin dyan ang finance team at sa pakikipagtulungan ng ating disbursing officers at um, back and inspectorate team isang buong team na nagtutulong-tulungan upang tuwing buwan kada buwan ay may submit ko sa oras ang ating liquidation report at nung nakaraang SBM po ay binigyan na nabigyan kami ng grade na 2.19 VS at ang aming self assessment for this validation is 2.36 VS. Lesson learned, uh we we'll need still need lots of things to do. Uh we should always monitor the activities, the plans that we have so we can implement everything. Maraming salamat po sa lahat ng technical assistance and everything that we learned in doing this school-based management processes. It builds the unity, cooperation, and collaboration among teachers and stakeholders. Thank you very much.